In this video, share ko sa inyo yung, for me, in my opinion, is the next best exchange just in case na talagang mababan na ang Binance dito sa Pilipinas. Kasi makikita mo dito sa article ng Bitpinas, dated December 13, so bagong-bago pa to, no? Summarize ko na lang, yung head ng commissioner ng SEC, si Calvin Lee, firm na firm sila na 3 months, until 3 months lang talaga ibibigay nila, starting November 29 until February 28 or 29 if meron man 29 sa 2024. So until end of February na lang talaga yung SEC. Pwede ba daw nilang i-extend? Pero sobrang generous na daw nila doon sa 3 months na binibigyan nila. Dapat nga daw originally 1 week nga lang daw eh. Pero generous na daw yung 3 months. So sa ngayon, December 14, as of this posting, firm na firm pa rin sila na ibablock ng NTC yung website ng Binance. So, syempre, kailangan natin ng plan B, no? Importante kailangan natin ng plan B. Regardless ako, I'm a big fan of Binance, pero at some point, kailangan ko din talaga ng plan B. Kundi kung mabablock ang Binance, kailangan ko talaga lumipat. Wala tayong choice. So, ano yung next best na exchange, in my opinion? Ang next best is OKX. Okay? Kasi karamihan sa mga features ng Binance ay makikita mo rin sa OKX. And marami nagtatanong sa akin, may P2P din ba sa OKX? Meron din P2P sa OKX. So, gusto nyo mag-cash in, cash out, whether it's GCash, BPI, kahit anong klaseng bangko, marami silang supported bangko, meron dito. Okay? Wala kang magiging problema dito in terms of cashing out and cashing in. Ang magiging problema lang dyan is hopefully hindi ka ma-block ng bangko mo. Na syempre, mga bangko natin ngayon, ayaw nila sa crypto eh. If meron kang crypto transactions, lalo na kung malaki, possibly baka i-block nila or i-freeze nila yung account mo. So, ingat kayo dun. Pero kung hanap mo yung P2P, meron din dito sa OKX, no? Local P2P. PHP to. Okay? Meron din silang copy trading. If familiar kayo sa copy trading, meron din sila dito yung Binance Earn. Dito, Simple Earn. Ito Earn, Simple Earn, On-Chain Earn. Iba-iba lang yung mga terms nila. But basically, whatever features na meron sa Binance, meron din dito sa OKX, no? Siguro, konting adjustment lang pagdating sa user interface and yung color, syempre, kasi ang OKX black and white, ang Binance is black and yellow, you know? Pero, meron din dito futures, meron din dito yung Binance Convert, spot, derivatives, trading bots, even trading bots, meron din, copy trading, even launchpads, meron din silang launchpads dito, no? So, kailangan mo muna i-familiarity yung website ng OKX. Pero, hindi naman sobrang big adjustments yan kung gusto mo lumipat from Binance to OKX. Okay? Now, next na marirecommend ko naman is Gate.io. So, bakit Gate.io? Ang Gate.io at yung mga iba pang smaller exchange, madalas sila mag-list ng mga coins. Mga altcoins, mga shitcoins, mga meme coins. Mas madalas sila, kumbaga mas less strict sila compared sa mga top 3, top 5, top 10 na exchange. So, if medyo degen ka, no, active trader ka, ang gusto mo is yung exchange na makakapag-list agad ng mga gusto mong coins para maiwasan mo yung gas fees, maiwasan mo yung hassle pagdating sa mga decentralized exchanges, sa mga DeFi, maglilipat ng mga funds from hot wallet, hardware wallet, papunta sa exchange or the other way around. So, Gate.io ang one of the best, no? I'm not saying this is the best exchange in terms of altcoins, shitcoins, no? One of the best. Ngayon, i-share ko sa yung importanteng statistics pagdating sa mga centralized exchanges, which is yung transparency. Okay, importante dapat 1:1 yan. 100% back dapat yung assets mo. Kumbaga, in short, ang ibig sabihin nun is, pag naglagay ka ng Ethereum, Bitcoin, or kahit anong klaseng coins sa isang exchange, dapat ma-withdraw mo yun, no? Dapat meron sila, no? Hindi dapat nila ginagamit yun sa ibang paraan. So, makikita mo dito sa DeFi Llama, sa SEC transparency, ang Binance, of course, number 1, 75 billion ang assets na hawak nila. Ang clean assets nila is nasa around 66. So, may konting discrepancy, but siguro that is to be expected, I guess, kasi sobrang laki ng hinahawak ng funds, eh. But sa OKX, it's 100% clean, no? 12.7 assets, 12.7 din yung clean assets niya. And for Gate.io, it's 2.2 and 1.7 naman clean assets lang. So, ang gusto natin dito is close, no? Dikit, or as much as possible, same yung
value, yung amount, yung number. So like for example sa Kraken 4.4 din yung clean assets nila. Yun ang gusto natin sa isang exchange. Ibig sabihin, transparent sila, lahat ng hawak nilang customer funds ay nandyan talaga, no? Hindi nila ginagamit sa iba. So OKX is 1:1, very clean asset. So isa sa mga good sides yan ng magandang exchange yung OKX. So if interested ka, no, interested kang lumipat ng funds dito, let me know. Or whether it's Gate.io or sa ibang exchange, let me know sa comments. Gagawa ko ng tutorial yon. So if gusto nyo mag-register sa OKX, leave ko na yung link sa description ko. Meron yun 10% lifetime discount sa spot and sa futures. I mean, alam ko sa futures din, no? So if active trader ka, active spot trader ka, or mahilig ka mag-buy and hold, pwede mong gamitin yung link na yun. Again, itong mga referral links sa mga exchange ay it's a win-win. Okay? Win-win yan sa lahat ng users and for me, sa mga influencers, affiliates. Okay? Pero hindi lahat ng referral link ay parehas. Kasi as an affiliate, as an influencer, pwede kong i-adjust yung discounts nyo. Okay? So, pwede, kung gagawa akong influencer, naglagay ako ng referral link sa description below na walang discount sa inyo. Lahat mapupunta sa akin yung commission. So, hindi fair yun. That's why, hindi ka basta-basta dapat pumindot na or gumamit ng referral link ng kahit sino-sino lang. Itong referral link na sa description ko ay merong 10% lifetime. Okay? That's 10%. If you want more tutorial about OKX, paano gamitin yung itong klaseng feature, paano gamitin to, just let me know in the comments below. And make sure nakasubscribe kayo sa akin. Ang dami kong viewers na hindi nakasubscribe sa akin. So I hope mag-subscribe na kayo sa akin kasi malaking tulong yun sa akin. So yun lang. Thank you.